Good day mga ka-tips! Today, i-share ko yung ginawa kong DIY replacement ng wiper motor sa Mitsubishi Adventure. Umuugong siya eh. Noong una akala ko yung nag-stack up yung linkage. Pero nung tinanggal ko yung linkage, so yung motor talaga yung tumitigil. Stock up siya dyan sa may bandang taas. Tapos umuugong siya, humihinto na siya. Hindi tumutuloy yung ikot niya. So tatanggalin lang yung bolt nito. So para matanggal yung arm. Apat na screw yung tatanggalin. So ito, niluluwagan ko yung unang screw. So gagamit tayo ng cordless drill. So para mas mabilis yung pagtanggal natin. So luwagan natin tong pangalawang screw. Problema kumakalang tong sa may air intake, so tanggalin muna natin. Tanggalin na natin tong pangalawang screw. Then dito na tayo sa pangatlong screw. So luwagan muna natin. Then tanggalin na natin using cordless drill. So 10 mm pala yung sukat nito.
yung mga screw natin. Tanggalin din natin tong isang part ng intake. Maharang eh. Dito sa pang-apat na screw, natagalan ako dito, ikinat ko na lang. So gumamit na ako ng flexible na na extension ng drill. So para mapadali. So yan, natanggal na natin yung motor. So kabit na natin tong bagong motor. Ito yung unang screw. So maikapit lang muna. Then itong pangalawang screw. Gulat ka? Oo. Ito yung pangatlong screw. Ha? Mali mo? Ikaw na, madumi kamay ko. Gulat ka dito? Ito? Ha? Kita mo anak kita ko? Kita mo ang dalawa ng dalawa? Ano kita? Ay, hindi. Dala mo yun? Hindi. Ito yung pang-apat na screw.
So, higpitan na natin yung mga screw. Dito sa upper left ko kinabit yung groundings. Kabit na natin tong sa wirings. So magki-click naman yan. Ibig sabihin secure na siya. Balik na natin tun sa intake. Balik na natin tong sa intake. Hindi ko pala nakuhanan, pero tinanggal ko yung connection sa battery bago ko ginawa to. So para sa safety purposes na rin. So ito ibabalik na natin para masubukan natin. So ito na-try na natin tong bagong motor. So okay na yung ikot niya. So kinabit ko na yung arm. So okay na yung ikot niya. Ikakabit ko na lang yung linkage. Yun lang guys, sana nag-enjoy kayo and may natutunan kayo sa video. And for more DIY videos, please do subscribe. And thanks for watching. God bless, stay safe, and Happy New Year.